I open up my eyes to the world, I open up my mind to it now. I open up my heart to a girl, and hope she doesn't tear it all down. And like a little strand of her hair, a piece of her will always be found on my pillow in the shirts that I wear. Her laugh was always my favorite sound. You know I always loved all the ways you made me feel. There's nothing. Magluluto po ako ng Tausi, sa Kapampangan Tausi, pero ang talagaan po black beans. Ito po yung black beans ko, bawang, sibuyas, at saka kamatis. Ito po yung bangus. Hindi pa lang po ako nakapag-iwa ng luya. Yan po ang lulutuin ko. May black beans. Ayan po. Mamaya na lang po, igigisa ko. Ito po, magigisa na po tayo. Magigisa na po ako ng tausi. Ureng ko yung sibuyas. Sibuyas muna. Balo ko. Ito po. Pagkatapos ng sibuyas, isunog ko na po itong bawang. Ayan po. To you, I love somebody new. You were so good to me, always. Isunod po yung luya. Isunod po yung kamatis. Ito. Haluin po ng maigi. Tapos po, takpan. Takpan po. Palambutin ng kamatis. Yan po. Yan udah. Durugin yung kamatis. Bago ilagay yung black beans. Madali lang po. May bumibili yan. Yan. Black beans. Tapos, ito po. Abayaan lang kumulo. At nagyan ko po ng tubig. Yan, ganyan po. Pagkakulo, saka po natin lagay yung isda. Okay po. Ayan po. Nilagay na po yung isda. Nilagay po isda. Ganyan lang po. Ayan po.
Medyo balik ka rin lang ng konti. Isda. Para makuha yung lasa. Yung kabila. Kung hindi man, buusan lang ng ganyan. Ganyan po. Yan. Nagdawan ko pa ng konti sabaw. So, ganito lang po magluto ng tausi o black beans. Lagyan ng konting asukal. Ayan po. Tapos po takpan. Ayan. Ayan po ang aking lutong tausi. Ito po. Kulong-kulo na po siya. Ayan. Ito po yung ulam ko. Ayan. Tapos, takaman po natin. Sarap na po. Ayan na po ang aking finished product. Yan po luto ng aking ginisang isda na may black beans. Salamat. Thank you po. And that compares every day, it felt so real. I couldn't get enough. You're the one whose time I'd steal. You showed me how to love, how to open up and deal. Yeah, you used to call my